guys, I'm going to unboxing yung mobile for reloader. So, it is worth 1,000 pesos. So, this is including. So, ito yung kit niya. So, tapos this is the mobile. So, this is Nokia 105. So, we will unboxing. So, ito siya. Ito yung reloader. So, unlock na siya. Not bad at all. So, this is included sa charger. So, I have 7 messages na pala. So, hindi ko siya nasi-check. So, ayan. Read. So, eto. TNT. Tapos, ito yung kit niya. Eto na yung nag-message sa akin. Nagpasalamat siya. So thank you for watching. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel. So, ayan yung kit niya. So, meron siyang mini tarpaulin. So, we will, so, eto. Sorry, nakalikat mo kasi ako, sobrang init. So, ayan, ito na siya. So, ito. This is one network, one company, one TPC. So pwede ako mag-load ng Smart, TNT, PLDT, Smart Bro, Sun, Globe, Touch Mobile, GSAT, Lead Hope, SkyDirect, Satellite, Signal, iFlex, Play at Park, Garena, eGames, Dota, Mobile Legends, ewan ko kung anong iba ito. So, ito. So, magpapublish ako nito. So, ito yung kit niya. Tapos, ito rin siya yung mga, so, ito. So, ito lang yung code niya. So, ito sa Globe. So, ito pala yung mga promo sa Globe. O, ayan siya guys, o. So, not bad. So, we'll see. Sana mag-click yung business natin. Thank you for watching. Don't forget to subscribe and share my video. Thank you for watching. Bye! Have a nice day! Hello guys, nag-post ako.